Ang impormasyong ito ay maaaring magligtas ng iyong buhay at iyong bank account. Bakit walang nagsabi sa iyo na ang isang simpleng halamang lumalaki sa iyong bakuran ay maaaring magpababa ng iyong buwanang gastos sa botika? Natatakot ang malalaking kumpanya ng gamot na malaman mo kung paano nakakagamot ang 7 halamang ito ng mga karamdaman na karaniwang nagkakahalaga ng hanggang 50,000 piso kada taon sa mga gamot. Ngunit may mga taong hindi ko matutukoy ang pangalan dahil sa seguridad na gumamit ng mga natural na paraan at nakaiwas sa malalalang operasyon. Pero sino ako upang pag-usapan ang napakaseryosong usaping ito? Hayaan mo akong ikwento ang istorya ni Tita Rosa, isang babaeng 70 taong gulang mula sa Cebu. Gumigising siya araw-araw na may sakit sa tuhod, masamang tiyan at hindi mahimbing na pagtulog. 5 tabletang iba't ibang iniinom tuwing umaga. Para sa presyon, sakit, tiyan. Nanghingan siya ng hamon ng apo niya. "Lola, paano kaya kung 1 linggo mong gawing gamot ang pagkain?" Naging mapagsamantalang nagduda si Rosa, ngunit nagtataka din. Ano naman ang mawawala niya? Sa simula, nag-atubili si Rosa. Parang salita lang sa internet ito, iniisip niya. Ngunit sa suporta ng apo na naghahanda ng mga pagkain at nagsasaayos ng oras, nagpa siyang isama ang 7 pang gulay sa kanyang araw-araw. Sariwang luya sa tubig tuwing umaga. Mga dahon ng kamote sa almusal. Sibuyas na, pulang sibuyas sa gulay. Dahon ng sili sa sopas. Malunggay sa tinola. Bawang na hilaw sa salad. Hilaw na karot sa merienda. Sa loob lamang ng 7 araw, may kamanghamanghang nangyari. Mas mahimbing ang tulog ni Rosa, kayang umakyat ng hagdan ng walang hapdi at nakalimutan ang anti-acid sa drawer. Ang dati pamamagitan ng kemikal ay naging tahimik na pampagaling mula sa plato. Hindi siya makapaniwala. Bumalik ang enerhiya, gumanda ang mood. At sa unang pagkakataon sa loob ng taon, tunay siyang nakaramdam ng ginhawa. Namangha ang buong pamilya sa pagbabago ng kanilang matriarka. At hindi lang siya. Si June, isang OFW na 38 taong gulang sa Manila, ay laganap ang reflux, stress, mental na pagod at constipation. Pinalitan ang lutong bahay ng fast food at kape ang kanyang lakas. Nang subukan niya ang hamon, pinalitan ang mga processed ng gulay, gaya ng luya, kamote at hilaw na karot. Bumalik ang enerhiya, ganda ang focus at maayos ang tulog sa loob lamang ng ilang araw. Sa wakas, nagkaroon siya muli ng koneksyon sa tradisyonal na pagkaing Pilipino. Dumarami ang mga kwentong ganito sa buong kapuluan, sa mga therapeutic na komunidad, nutrition centers, at simpleng tahanan, muling natutuklasan ang halaga ng pagkain bilang kasangkapan ng balanse at pag-iwas. Ngunit marahil nagtatanong ka, talagang gumagana ba ito? Hindi lang coincidence? Nakakagulat ang sagot, purong siyensya. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa Harvard na matagal nang alam ng ating mga lolas at lolos ang kaalamang ngayon lang nadidiskubre ng modernong medisina. Oo, totoong food science ito. Ayon sa mga pananaliksik ng Harvard, naglalaman ang luya ng gingerol na may katulad na epekto ng mga anti-inflammatory na gamot. Ang dahon ng kamote na mayaman sa chlorophyll at magnesium ay tumutulong magpabayang ang katawan at bawasan ang banayad na anxiety. Samantalang ang pulang sibuyas at hilaw na bawang ay likas na pinagmumulan ng sulfur compounds na naglilinis ng dugo at tumutulong magregula ng presyon ng dugo. Matagal na itong alam ng ating tradisyonal na medisina. Kinukumpirma naman ng Stanford ang mga pagkain na may kulay at gulay ay nakakamodulate ng gut microbiota, nakakaregula ng hormones tulad ng serotonin at nagpapatibay ng immune system. Ang instinct ng ating mga ninuno ay pinapatunayan ng modernong siyensya sa mga datos. Bawat gulay ay parang maliit na doktor
sa loob ng katawan. Nagtatrabaho 24 na oras araw-araw para mapanatili kang malusog. Para kang may natural na butikang tumatakbo sa loob mo. Ngayon malalaman mo ang eksaktong 7 gulay na milagroso na kayang baguhin ang iyong kalusugan. Una, luya, ating lokal na ginger. Para itong mandirigma laban sa pamamaga, tinutugunan ang sakit sa katawan at nagpapabuti ng pagtunaw. Pangalawa, dahon ng kamote. Mga berdeng dahon na parang maliliit na sundalo na nagpapalakas ng dugo at nagdadala ng enerhiya. Pangatlo, sibuyas na. Pulang sibuyas na parang linis na natural na naglilinis ng dugo at pumoprotekta sa puso. Ipagpapatuloy ang makapangyarihang listahan. Pang-apat, bawang na hilaw. Ang ating bawang ay parang shield na nagpapalakas ng immune system at lumalaban sa impeksyon. Pang-5, dahon ng sili. Ang mga maanghang na dahon na parang maliit na heater na nagpapabuti ng sirkulasyon at nagpapabilis ng metabolismo. Pang-6, malunggay, ang ating tree of life na parang natural multivitamin na nagpapanutri sa bawat selula. Pang-7, hilaw na karot, parang purifier na naglilinis sa atay at nagpapabuti ng paningin. Pero paano luto ito ng praktikal at masarap? Mas madali kaysa inaakala mo. Hindi kailangang baguhin ng radikalang diet. Isama lang ang 7 kaibigan sa iyong pang-araw-araw na routine. Sa almusal, magdagdag ng sariwang luya sa tubig o tsaa. Sa tanghalian, ilahok ang dahon ng kamote sa iyong paboritong gulay. Sa hapunan, gamitin ang sibuyas sa mga saute at bawang na hilaw sa salad. Para itong seasoning na gamot sa pagkain. Ituturo ko sa iyo ang simple-simple niyang 7-day routine na kayang sundan ng kahit sino. Araw 1, simulan sa luya tea tuwing umaga. Araw 2, idagdag ang dahon ng kamote sa iyong sopas. Araw 3, gumamit ng sibuyas sa iyong gulay. Araw 4, nguyain ang isang butil ng bawang na hilaw pagkatapos ng tanghalian. Araw 5, gumawa ng tinola na may sariwang malunggay. Araw 6, isama ang dahon ng sili sa iyong mga ulam. Araw 7, kumain ng hilaw na karot bilang merienda. Bawat araw may bagong tuklas, bawat gulay may bagong enerhiya. Hayaan kong ikwento ang nangyari kay Tita Carmen, 62 taong gulang mula sa Davao. Sinuwerte siya sa arthritis sa kamay at hirap matulog. Binalangkas ang routine ng 7 gulay ng relihiyoso. Sa unang linggo, napansin niyang hindi gaanong sumasakit ang mga kamay niya tuwing naghahabi ng crochet. Sa pangalawang linggo, mahimbing na siyang natutulog nang hindi nagigising. Sa pangatlong linggo, sinabi ng kanyang mga anak na mas bata at masigla na siyang tingnan. Napaka-evidente ng transformations na tinanggap ng buong pamilya ang parehong mga ugali. Alam mo ba na kaya ring pumasok ang mga gulay sa bahay ng mga nanonood ng video na di nag-subscribe sa channel? Biro lang. Pero seryoso, kung ayaw mong makalimot sa mga mahahalagang tips na ito, mag-subscribe ka na ngayon. Para araw-araw ay may access ka sa mas maraming natural health secrets. I-click mo rin ang bell icon dahil linggo-linggo may bagong mga tuklas tungkol sa kung paano magiging gamot ang pagkain. Salamat na ang katawan mo sa iyong kalusugan. Ngayon pag-uusapan natin kung ano talaga ang ginagawa ng bawat gulay sa iyong katawan. Ang luya ay gumagana bilang natural anti-inflammatory, nagpapabawas ng sakit sa joints at nagpapabuti ng digestion. Ang dahon ng kamote ay mayaman sa iron at vitamin A na lumalaban sa anemia at nagpapabuti ng paningin. Ang sibuyas na pula ay may antioxidants na pumoprotekta sa puso at nagpapababa ng bad cholesterol. Parang may doktor na nagbabantay sa iyo araw-araw sa loob ng katawan. Ang hilaw na bawang ay natural na antibiotic na nagpapalakas ng immune system at lumalaban sa impeksyon. Ang dahon ng sili ay nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at nagpapabilis ng metabolismo.
na tumutulong sa fat burning. Ang malunggay ay superfood, mayaman sa protein, vitamins at essential minerals. At ang hilaw na karot ay malakas na detoxifier na naglilinis ng atay at nagpapaganda ng kutis. Bawat isa may partikular at mahalagang papel. Si Manong Pedro, 68 taong gulang, retired fisherman mula sa Palawan, ay may problema sa sirkulasyon sa mga binti at laging napapagod. Pagkatapos simula ng 7 gulay sa kanyang dieta, napansin niyang kayanan niyang lumakad ng mas malayo ng hindi napapagod. Hindi na nananakit ang kanyang mga binti sa pagtatapos ng araw at nakabalik siya sa pangingisda kasama ang kanyang mga kaibigan. Pinahanga siya ng asawa niyang si Aling Nena na nagsimulang magluto ng parehong pagkain para sa buong pamilya. Ngayon, sa edad na 68, may enerhiya pa siya kagaya ng ilan sa mga kabataan. Pero baka iniisip mo, parang too good to be true. Naiintindihan ko ang pagdududa. Nabubuhay tayo sa oras kung saan laganap ang mga pangakong milagroso. Pero pinag-uusapan natin ang alam ng ating mga ninuno. Ang pagkain ay gamot. Hindi ako nangako ng instant miracle, kundi gradual at natural na pagpapabuti ng kalidad ng buhay. Para itong pagtatanim ng buto, sa tiyaga mo, aani ka ng bunga ng malusog na buhay. Mahalaga, hindi pinapalitan ng video ito ang medikal na konsultasyon. Laging kumonsulta sa iyong doktor bago gumawa ng malaking pagbabago sa diet o ihinto ang gamot. Pero maaaring makatulong ito na mabawasan ang dependency sa gamot para sa banayad na sintomas, pahupain ang side effects, at higit sa lahat, i-recover ang pakiramdam ng ginhawa na baka hindi mo na natandaang nararanasan. Ito ay natural na suplemento sa medikal na paggamot, hindi kapalit. At tandaan mo, habang binabaliwala mo itong kaalaman, patuloy na nagdurusa ang iyong katawan ng tahimik. Internal inflammation, palaging pagod, intestino na hindi balanse, dependency sa analgesics. Naisip mo na ba kung saan ito hahantong sa loob ng 1 taon? O sa loob ng 5 taon? Huwag hayaan lumipas ang oras habang unti-unting lumalala ang iyong kalusugan. Bawat araw ay pagkakataon para pumili ng pagkain na nagpapananim sa iyong katawan, hindi lang nagpapabusog ng tiyan. Pag-usapan natin ang praktikal na paghahanda. Sa palengke, piliin laging mga gulay na sariwa at may kulay. Ang luya ay dapat matibay at walang madilim na batik. Ang mga dahon ng kamote ay dapat berde at malutong. Ang pulang sibuyas ay dapat matibay ang balat at walang usbong. Ang bawang ay dapat tuyo at hindi nagsibol na usbong. Ang malunggay ay dapat berde at walang paning na dilaw. Ang dahon ng sili ay dapat sariwa at hindi nalalanta. Ang karot ay dapat matibay at may matingkad na kulay. Para mapanatili ng maayos ang iyong mga medicinal vegetables, ilagay ang luya sa ref na nakabalot sa paper towel. Hugasan, patuyuin, at ilagay ang mga dahon sa lalagyan na may paper towel. Ang pulang sibuyas at bawang ay dapat nasa tuyo at maaliwalas na lugar. Ang malunggay ay pinakamahusay kainin sariwa, ngunit maaari ring ilagay sa ref ng ilang araw. Ang karot ay dapat nasa ref. Mas maganda kung walang green top. Ganyan tatagal ang iyong natural na gamot ng mas matagal. Ngayon tuturuan kita ng simpleng at masarap na recipes. Luya tea. Pakuluan ang tubig na may hiwa-hiwang luya. Magdagdag ng konting pulot kung gusto. Salad ng dahon ng kamote. Igisa ng bahagya kasama ang bawang at timplahan ng patis. Gisadong sibuyas, hiwain ng makapal at igisa kasama ang paboritong gulay. Tinola special. Idagdag ang malunggay sa huling minuto ng pagluluto. Bawat recipe ay dosis ng kalusugan na nakatago sa masarap na pagkain. Si Tita Maria, 70 taong gulang mula sa Iloilo, ay dati skeptiko sa natural medicines. Mas pinaniwalaan niya ang mga gamot ng doktor. Ngunit nang tumaas ang kanyang presyon kahit umiinom ng gamot,
Nagpasya siyang subukan ang 7 gulay. Sa loob ng 2 linggo, mas bumuti ang kanyang presyon. Pagkalipas ng 1 buwan, nabawasan niya ang isa sa gamot ng payo ng doktor. Ngayon, sa edad na 70, isa na siyang tagapagtaguyod ng natural na pagkain at nagtuturo sa ibang kababaihan ng komunidad. Ang sikreto ay nasa pagiging tuloy-tuloy, hindi sa pagiging perpekto. Kapag nakalimutan mo ang 1 gulay sa 1 araw, huwag sumuko. Magpatuloy ka bukas. Kung hindi mo gusto ang lasa ng 1 gulay, subukan ng ibang lutuin. Ang mahalaga ay huwag huminto sa unang pagtitisod. Tandaan, nag-i-invest ka para sa iyong kalusugan sa hinaharap, binubuo mo ang isang mas malakas at matatag na katawan. Bawat maliit na hakbang ay mahalaga. Bawat gulay na kinain ay panalo para sa iyong kalusugan. Pag-usapan natin ang mga benepisyo na maaari mong maramdaman. Sa unang linggo, mapapansin mo ang mas maayos na digestion at mas maraming enerhiya. Sa 2 linggo, magiging mas restorative ang tulog at magbabawas ang mga sakit. Sa 3 linggo, mas may sigla at mas magandang mood. Sa unang buwan, mapapansin ng kaibigan at pamilya na mas maayos kang tingnan at mas masigla. Isang unti-unting pero totoong at pangmatagalang pagbabago. Si Manong Jose, 72 taong gulang, retired carpenter mula sa Baguio, ay may sakit sa likod at masamang digestion. Pagkatapos ng 2 buwan kasama ang 7 gulay sa kanyang pagkain, bumalik siya sa paggawa ng maliliit na gawaing kahoy na dati niyang inabandona. Gumanda ng husto ang digestion niya kaya tumigil na siyang uminom ng antacids araw-araw. Napakinabangan ito ng buong pamilya dahil si Aling Rosa, kanyang asawa, ay nagsimulang magluto ng mas maayos para sa lahat. Ngayon, halimbawa sila ng active aging sa kanilang komunidad. Pero paano kung ayaw mo talaga sa gulay? Huwag mag-alala. Magsimula ka sa maliit na dami at dahan-dahan dagdagan. Ihalo sa mga pagkain na gusto mo na. Gumamit ng mga pampalasa at spices para yumaman ang lasa. Tandaan, maaaring magbago ang panlasa mo. Ang tinatanggihan mo ngayon, maaaring mahalin mo bukas. Maging mapagpasensya sa sarili, ngunit huwag sumuko. Sulit ang kaunting pagsisikap para sa iyong kalusugan. Ngayon, kailangan kong maging tapat sa iyo tungkol sa isang mahalagang bagay. Maraming nagtatanong, paano kung hindi ko makuha ang lahat ng gulay na ito? Paano kung madalas ako naglalakbay at hindi makapaghanda ng mga recipes? Totoo ang mga alalahanin na ito, lalo na kung may arthritis ka sa kamay o sakit sa joints na nagpapahirap sa paghahanda. Mula rito nalaman ko ang isang bagay na nagpabago ng buhay ng maraming tao sa aming komunidad. Mayroon talagang paraan para makuha ang parehong aktibong sangkap ng praktikal at pinakonsentra nang hindi kailangan magbabad, maghiwa o magluto. Si Tita Elena, 69 taong gulang, ay labis ang sakit sa joints na hirap siyang magbukas ng bote o maghiwa ng gulay. Gustong-gusto niyang sundan ang recipes ng 7 gulay, pero hindi ito nagawa dahil sa kanyang kamay. Nang ilapit ito sa kanyang anak, natuklasan nila ang solusyon na pinagsama-sama ang lahat ng natural na compound sa isang praktikal na forma. Sa loob ng 2 linggo, hindi lang nakabalik siyang magluto, kundi nakabalik na rin siya sa kanyang umaga niyang lakad. Ang natuklasan nila ay mayroong supplements na natural na nagkokonsentra ng parehong active compounds mula sa mga gulay, lalo na para sa mga taong may arthritis. Kung nahihirapan kang hanapin ang sariwang gulay, magkasakit ang kamay mo para maghanda, o madalas kang mag-travel, may praktikal na alternatibo. Palaging inuuna ko ang natural na pagkain, pero naiintindihan ko na hindi ito laging posible. Sa mga kasong iyon, ang dekalidad na supplement ay maaaring maging kaalyado mo. Humanap ng formula na naglalaman ng parehong compounds, gingerol ng luya, sulfur compounds ng bawang at sibuyas, at antioxidants mula sa mga berdeng dahon. Tandaan,
Ang importante ay hindi mo siya pinababayaan dahil lang sa mga hadlang sa praktikalidad. Ang siyensya sa likod ng mga gulay na ito ay kahanga-hanga. Naglalaman sila ng bioactive compounds na kumikilos bilang maliliit na doktor sa loob ng iyong katawan. Mga antioxidants na lumalaban sa pagtanda, anti-inflammatory na nagpapawala ng sakit, fibers na nagpapabuti ng digestion, vitamins na nagpapatibay ng immunity. Para kang may kumpletong botika na walang negatibong side effects. Bawat kagat ay investering sa iyong kalusugan at longevity. Balikan natin ang 7 makapangyarihang gulay: luya para sa inflammation at digestion, dahon ng kamote para sa enerhiya at iron, sibuyas para sa puso at sirkulasyon, bawang na hilaw para sa immunity at impeksyon, dahon ng sili para sa metabolismo at sirkulasyon, malunggay para sa kompletong nutrisyon, at hilaw na karot para sa detoxification at paningin. Bawat isa may kanyang espesyalidad, pero kapag pinagsama, parang 7 espesyalista na doktor ang tumatrabaho para sa iyo. Marahil tanong mo, gaano katagal dapat gawin ito? Ang sagot, habang buhay. Hindi ito pansamantalang dieta, kundi pagbabago ng lifestyle. Tulad ng pag-toothbrush araw-araw, isama mo rin ang mga gulay na ito sa iyong araw-araw. Sa pagdaan ng panahon, magiging natural at automatiko na ito. Ayaw mo nang bumalik sa dating gawi kapag naramdaman mo kung gaano kaganda ang mabuhay na may enerhiya at kalusugan. At tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ibahagi mo sa pamilya at kaibigan. Bumuo kayo ng support group. Magluto kayong sama-sama, magbahagi ng recipes, ipagdiwang ang mga pagbabago sa kalusugan. Kapag kasama ang buong pamilya, mas marami ang tagumpay. Gawin ninyong health lab ang kusina, kung saan bawat pagkain ay pagkakataon para mas alagaan ang inyong sarili. Nakakahawa ang kalusugan kapag nabubuhay ito sa komunidad. Tanggapin mo ang 7-day challenge. Bigyan ng pagkakataon ang iyong katawan na magpagaling mula sa loob-labas. Minsan, ang gamot na hinahanap mo ay hindi nasa botika, kundi nasa palengke sa kanto. Kailangan mo lamang ng 1 linggo para simulan maramdaman ang pagbabago. Huwag nang maghintay pa. Matagal na naghihintay ang iyong katawan ng pagkakataon para sa natural na paggaling. Magsimula ka na ngayon! Sa comments, sabihin mo sa akin kung alin sa gulay ang nais mong subukan at huwag kalimutang i-like ang video.